Click the join button to join the channel, Mago. 79 pesos lang mga kaunggoy. Sumali na kayo, 79 pesos lang. Alrighty, it is I, Manong Jaire. And he is here today with me, Riva! Monday. Pero bago tayo magsimula sa ating Monday Night Alak tutorials, gusto ko lang ma-make sure na nakita nyo na yung bagong update ni YouTube. Ano yun? 79 pesos lang, Mago! Join today! Join the animal kingdom, kaya chowin. 79 pesos lang. Okay, ang ihalo natin ngayon, meron tayong Tang, Pomelo, meron tayong baso! Tama! Yun! Yun ang tama! At meron din tayong Pussies. Tulog sila. Tulog. Mga na po, nalasing na po, nauna nang nalasing. Pinainom namin sila eh, joke lang. Uy, joke lang yun ha. Hindi namin sila. Baka sabihin nyo, animal cruelty or something. Joke lang yun ha, hindi namin sila pinainom. Okay, ito. Bar Green Grape. Ang ano na ito, ang bango eh. Tira mo. Bango no. Bango no. Amuyin nyo. Amuyin nyo. Hindi nila maamoy yan. Amuyin nyo. Yan. Bango no. Bango no. Hindi nila maamoy hanggang di pa sila nakabayad ng 79. Ang ganda ng pasok ng joke. Okay, meron tayong Sprite pero hindi talaga Sprite to. It's Sprite with a twist. Jinx. Meron din tayong grenadine. Pakita mo yung grenadine. Ito ang ating grenadine. 2 plus 1 equals 3, di ba? Sige, kaya mo yan. Okay. Okay kayo mga bata kayo, support mo Oy! ako. 2 ounces. Teka lang. Steady lang. Sa gilid tumatapon. Oh. Ito na yun? Ganon din. Pinagpalit yun! O ganon din. Lasing! Nalasing! Na ba kayo? Tangang tanga. Na ba kayo? Tangang tanga na ba kayo? Okay, ito 1 ounce. Sobrang tamis ito yung 1 ounce. Wow! Pomelo. Ay! Ano to? And then don't forget your water, Mago. Pomelo. Here is our mixer. Rick G. Let's start rolling! Salamat, Rick G. Yeah. Ay, minili. Ano mo, sinip ko? Akala ko! Nakalimutan! For a moment, nakalimutan ko naglagay na pala tayo dito ng laman. Sinake mo, akala mo wala? Yeah! Kinabahan ako kung ano yung laman. Okay, ito. Lahat to. Di ba? Lahat yan. Lahat yan. Kalating baso. Lalagay natin yung Sprite mamaya. No? So, half. So, mamaya ulit ang Sprite. Yeah, ngayon na. Yung espiritu, half-half. Huwag mo kasi pabulain. Kunti pa. Sige ako na yan, kabila din. Sumabra ka ng onte. No! Dagdagan mo na yung isa. Okay! Ang init! Kailangan natin ng Yellow! okay. Habang kinukuha niya yung yellow, let us Ayun ang muna tabang ano ko. shout out. Yes. Yes. Yes! Yes! Kahit anong video ni Manong napanood ko, whether just watched or rewatched, I still laugh to every single bit. Gplanasquad the best! Salamat! Salamat sa inyo. Salamat na lagi kayo nanonood. And salamat na ni-rewatch nyo rin. Kasi pera din nyo. Okay, so ayan lang mga kaunggoy. Maraming salamat sa lahat ng mga nagko-comment dyan, nanonood, rewatch. Pera din yung lahat. All in money, bro. All in sa pera, bro. All in dapat magbayad din ng 79. Para all in benefits din kaya. Yay! Yay! Pinaperahan lang sila. Oy, pero at least kahit pinaperahan sila, na-enjoy nila. Diba? Hindi naman yung Diba? hindi naman pwede yung pinaperahan tapos wala Ito silang... yung masasabi kong money can buy happiness. Bili na kayo ng pay-per-view na.
Dia yung manghihingi ng refund kasi Gumagana yung paper. Paper. ito yung legit pay-per-view. Hindi replay per view. Diba? Ito, legit na live. Oh, hindi yung replay per view. Nakalimutan natin tawagin si Kirizama. Shake thoroughly. Ayun. Salamat, Kirizama, na kahit wala ka dito, ginagabayan mo kami. Na-recharge na tayo kasi sa Weng Weng, di ba? Anong edad ba yung bata? Uy, gising na! Oo, ganda. Sige, niya. Okay, so ano pangalan na halo na to? Taste! Taste! Gising ba? Uy, mabango. Amoy Hindi ta. Parang napapatulog natin sila sa kaingayan natin dito. Masarap siya, lasang candy. Kasi tama yung blend ng spirito tsaka nung itong grenadine natin tapos pomelo. Hindi siya nakakasawa. Kaso lang, ayun nga matamis and not everyone may sa matamis. So hindi ko siya talaga maire-recommend. Pero masarap siya, yun ang sabi ko, mababalik-balikan ko sa feeling ko. So for me, rating na ba tayo? Yeah, rating! Ang maire-rate ko sa kanya is 7.9. Sabihin ko sana bakit nasabi mo na pala lahat na reasons. So yung rating niya. Ikaw, anong rating mo? Ako mabibigay ko siya ng 8.9 para sa akin kasi masarap. So plus 10. Masarap, Plus 10 sa masarap. kanya. Masarap siya, walang hagod, walang Para sa akin, kaya siya naging 7.9 kasi hindi nakakalasin. hindi, bukod pa doon, parang hindi siya alak. Parang ka lang nag-juice. That's the point. Solid lunoking. Yeah. You can Hindi swallow siya it. mainit dito. Di ba meron kasi ibang halo, mainit pa rin dito, gumuguhit sa lalamunan. Siya hindi. May enjoy mo siya, relax lang. Pag inom mo, kalmado ka lang, hindi ka matatakot na, oh, baka ilang tunggalo ko dito, malalasing ako. No! Masarap kasi. Sige, akin na yun, no. Hashtag sorry that Wala akong naintindihan mo. Hashtag drink responsibly. Pause. O sige, ako na magsasabi. Don't forget mga kaunggoy, hashtag drink responsibly and of course, hashtag sorry liver as always. Siyempre, magkasama yung dalawang yan. Hashtag join the Animal Kingdom. 79 pesos lang. Join the Animal Kingdom, hashtag 79 pesos lang! Ito yung magandang ano yun, hanggang saan naabot 80 pesos mo. At least dito, yung 80 pesos mo, may sukli ka pa. Piso! Like, comment, share, subscribe, and Eto that's pa. the bottom line because Manong Jara said so. Ito pa, pahabol ko lang ha. Kapag nag-join kayo, kasi meron kaming mga upcoming designs ng merch. So, kapag naka-join kayo, mamimili ako ng random joiners na makakatanggap ng first batch ng aming merch for free. For Except free. for yung shipping fee ha. Kayo bahala sa shipping fee. Baka mamaya sa California kayo. So, ayun lang na ay pahabol ko lang. Ano yung sinasabi mo? Shot! Peace! Nakatingin si Mike. Tingin nga dito, ano may dadagdag mo sa content? Kung humikap mo, kakagising lang. Dito ka! Mahika, here! Mahika! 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 Mahika!